Hello guys! Good afternoon. So today is magluluto tayo ng pizza kasi magsasnack kami. So ngayon is nag-defrost ako ng ang pangit ng lighting. Kasi wait. Ayan, medyo kasi makulimlim. So ang gagawin ko ngayon is gagawa tayo ng pizza bread. And dahil meron tayong bread, wala tayong dough. So bread yung ating gagamitin. And eto, nagpa-defrost din ako ng hotdog. Ngayon ako nag-vlog kasi wala lang kaming ginawa kanina. And wala din akong upload. So i-slice lang muna natin tong hotdog natin at toppings natin. Ayan. So meron tayong 2 egg dito guys. So ang gagawin ko, actually first time ko tong gagawin. Ito-try ko lang kung okay siya. 2 egg yung akin gagamitin. Papalis ako cheese pang. Ayan. Tapos, syempre, lagyan natin ng salt. Ito yung toppings ko sa guys, sa ating pizza bread. Tapos, konting paminta. Ayan. Tapos, meron kasi akong dito. Ito na lang siguro yung gagamitin ko. Maliit lang. Tomato sauce na Filipino style. So, ito yung gagamitin. And then, unahin ko muna tong iluto. Saka ko ita-toppings dito sa ating bread. Tapos, slice ko muna itong hotdog. Wala kaming cheese, kaya magpapabili pa ako kay Papa ng cheese. Doon Ma? Nari dako ganun ba? Di ba tag-gis yun? Mga 15 yan eh. 15. Pwede rin, dili-irip pa, di ba? Irip pa rin mo. Ano ba nang irip? Ha? Down! Down! Irip na ito manok mo eh. Ayan ito kung manok eh. So, ito yung sauce natin. Siyempre, tinimplahan ko ng asin, asukal, at saka konting paminta. Konti lang. Ayan. Ito, ipa-fry. Ko lang to, yung scramble na. Parang scramble lang na, basic lang ang scramble. So, naluto ko na yung egg. Parang scramble lang na, parang yung literal na scrambled egg. So, ito, ilalagyan ko lang tong natin. Parang typical lang to guys. So, ito, chuchay. Down.
Tapos, ito yung cheese natin. Ayan. Cheese. Bili lang kami sa tindahan na yung Eden cheese. Kasi hindi kami nakabili ng cheese nung nag-grocery kami. Ayan. Tapos, etong egg. Yan, ako lang to. Toppings lang siya. Parang typical na toppings lang. Yung pagluto ko nito, maliliit na siya. So, ayan. Naisipan ko lang tong gawin. Resulta ng home quarantine. Ayan. Diba? Chuchay. Nagkuhan pa, oh. So, ayan yung itsura niya, guys. Typical na lang talaga siya. Konti lang yung nilagay ko na cheese. Kasi konti lang yung cheese natin, eh. Ayan. Para lang maiba, may scrambled egg. Nakakasawa din pag yung plain lang na Ayan. So, punta tayo sa labas, guys. Nakaganito ako kasi wala akong bra. Nandito kami sa labas. Magkakape ako. Ayan. Dito tayo, guys. Hi, Achi! Ang parapachi! Achi! Si Achi at saka si Chuchay. Kakakain lang nila ng buto. Buto ng manok. Achi! Si Chuchay. Niluto natin, guys. Hindi ko alam kung laluto ba yung hotdog pa. Hindi pa luto, ah. Down. Kuya. Ayos na. Tagaan nato sa makanad may sabi nga okay lang din sa kaon. Hello, guys, good morning. So medyo madilim dito sa amin. Pula-pula pa yung pula kasi yung aming bintana. But anyway, dito kami kakain magbe-breakfast sa dito sa may sofa. Tina-transfer ko yung dinownload ko na video ni Pastor Bong. So, dyan kami manonood habang kumakain kami. Today is Sunday. Pero, I think itong video na ito, isasali ko dun sa video kahapon. So, ayan. Kasalukuyan pa siya na-download. Nag-aantay na si Papa. Kumakain na si Papa, eh. So, kumusta kayo dyan? Yung mag-ama ko. Hi, guys! Hi! Ayan, ang simple lang ng breakfast natin. I said, I heard something.